insan, good morning. Another Sunday, another weekend. Today, as you can see, gamit natin yung ating NMAX to the max. So, hindi muna tayo magti-trail ngayon. Wala muna ang trail. Today, ipapasyal ko kayo sa KRB Itas Off-Road Track kay Sir Mel Aquino Off-Road Training Camp. Shoutout sa iyo, Sir Mel. So, kita nyo naman, ganda-ganda ng attire natin, shorts. Kasi syempre, dito lang tayo, tiga-antipolo lang tayo. And pagtawid natin dyan sa kabilang bundok, KRB na. So, manggugulo tayo ngayon. Papasyalan natin sila dahil special day din. Shoutout sa iyo, Peanut. Happy birthday. Happy birthday. Today, sa tingin ko magkakaroon daw ng race. Siyempre, private race to mga insan. Hindi sa public. Dahil nga mayroon pang COVID. Pero siyempre, sureball naman doon na safe. And masusunod yung ating, ano tawag doon? Masusunod yung ating social distancing. Siyempre naman, palagi naman yan. So, samahan nyo ako mga insan sa KRB. And this will be our new vlog for this Sunday. Yahoo! Tempo mga insan. Dito sa harap natin si Jupen Gonzaga sa mga racers ng Pirelli Cup na mukhang mag-race today. And Darwin Macareg, ayan, kita nyo naman yung kanyang KLX 300R. So this will be an exciting day today mga insan. So I hope you enjoy this video. RC Cola, planta ng RC Cola. So mga isa kung gusto nyo pumunta ng KRB, and along Maracay highway lang to eh. So para mas madali nyo siya tandaan, pagkatapos ng planta ng RC Cola is yung Itas Off-Road Track. Yan yung KRB MX Speedway. Dito na tayo, KRB MX Speedway. Yahoo! So ngayon, we'll be discussing the flags, okay? So, pinapakuha yung mga flags. Ayan, ikaw maghahawak ng flags. Yellow flag. Para saan ang yellow flag? Pag winave ang yellow flag, ibig sabihin may tumigil na rider sa gitna or may nasiraan or may kumalat. Meaning, pag nakatayo lang sa unang corner, may sumember sa pangalawang corner. Ibig sabihin, pag nakatayo ito, slow down na. Pag winave na to, malapit na yon sa motor na nakatigil or nakakalat. Tip number 1, kasi hindi nyo makikita yung flag pag nakatingin kayo sa baba. Magugulat na lang kayo, meron na nakakalat sa harapan nyo.
So always look where you want to go, okay? Ngayon, hindi natin na-discuss yung blue flag. Pag nakita niyo yung blue flag, ibig sabihin may matuli na sa likod niyo, padaanin niyo na. Overlap na kayo. Ibig sabihin, mauunahan na kayo ng rider na nasa harapan niyo. Yung rider na nasa harapan niyo, nasa likuran niyo na. Next is yung white flag. Pag pinakita ito ni Peanut, meron pa kayong isang ikot pa na natitira. Ibig sabihin, last chance. Lap. At ang inaabangan ng lahat. Ito. Ayan. Ito yung paano wave dyan, kuya? Pakita mo nga. Ayan. Ibig sabihin, checkered flag. Kaya, paparam, pam, pam, pamparam. Sige na, paparam, pam, pam, paparaparam, pam. Alright? Pagtawid sa checkered flag, pakiusap, huwag titigil ka agad. Kasi meron pa nagkakarera ng second and third, baka bundulin ka sa likod. Okay? So pagkatapos ng checkered flag, ikot lang ng isa, slow down na yon. Parang cool down lap na yon. Okay? Pagkatapos ng cool down lap, tsaka lang kayo titigil. Yung mga first timer, baka pwede ilan yung first timer? Timer, walang niya kayo. Puro first timer lang. First timer. Okay, ito itong mga to. Guys, magdasal muna tayo, guys. Right, so let's put ourselves in the presence of the Lord. The Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Lord, thank you, Lord, for this wonderful day. Salamat sa napakagandang araw, Lord, na ibigay niyo po sa amin. Napakagandang weather. Salamat din sa mga kaibigan, mga kasama na nandito po ngayon upang suportahan po ang birthday ni Peanut. Salamat din po sa karagdagang taon na pinagkaloob niyo po sa batang ito. Na ay lumaki siya ng may takot po sa inyo at sumunod po sa mga advices po ng mga nakakatanda po sa kanya. Lord, ingatan niyo po ang bawat isa na kasali sa karera na ito. I-guide niyo po sila, bigyan niyo po sila ng mabilis na pag-iisip para ma-maneuver nila yung kanilang mga bikes dito po sa karera nito. Lord, nilalapit din po namin sa inyo ang mga mahal namin sa buhay ng sa aming mga tahanan. Pansamantalang iniwan po lang po namin. Padala niyo po sila ng inyong mga anghel upang pagbalik po namin at magkasama-sama kami na maayos. Muli Lord, itinataas po namin sa inyo ang karerang ito na para po kay Peanut na ma-enjoy po ng bawat isa. At habang ini-enjoy po namin to Lord, gabayan niyo po ang bawat isa na nandito po ngayon. Muli Lord, tinataas po namin to sa pangalan ni Jesus. Ang lahat ay magsabi ng Amen. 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 The name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Paparampa, paparampa. Sige, track walk na kayo, guys. Simulan nyo sa start. Track walk na kayo.
So mga insan, ang nanalo sa long jump is Darwin Macaraeg, ang ating pinakamalupit na insan. Ang layo nun! Okay, sukli ka pa kahit medyo konti binawasan mo pa yan. Layo talaga eh. Dito sa baba oh. Yung mga... Tapaw, ano nararamdaman mo, insan? Takot ako sa height, pero Nababatrip na ako. kaya ako nag-goggles, pinikit ko na lang yung mga mata ko. Boss Owie in the house, mga insan. Pagod ako. Okay, at least, di ba? Successful event. Masaya. Ayos lang. Basta dyan mga tropa natin. Siyempre. Kaibigan. Boss Dex in the house, yes. Mga insan. Shout out, boss. Sa iyong hostel. Saka sa ating project na Rancho Bautista Flat Rock. Punta kayo. Thank you, Boss Dex. Okay, boss. Nakakita mo ba yun? Magic mix lang ang puhunan. Ito po, naligaw lang po bumili ng suka. Ano, JP, dyan! Pinabili na asawa niya ng suka, pero champion. Kaya may iya sa asawa ko Yung KRB. Itong nakikita ng abot ng tanaw nyo, itong lupain na to, Saan po? hindi to atin. Tingnan lang natin. Flat truck na wala. Ang mangyayari, dun sa starting, tapos akyat doon, yung bandang, yung may ibang na bago magbako, tapos bababa, tapos tataas, tapos mag-uuk dito, jump, guys, let's support each other. Siyempre. Ito natin yung happy lang. Happy lang. Yo. Tayo ang inuwi, tayo ang pulutan, Mga insan, so that's our fun Sunday here at KRB. I hope nagustuhan niyo itong video na to. Don't forget to hit like, share, subscribe sa ating YouTube channel 126 Motovlog, and ride safe and God bless.